Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. First of all, magandang umaga sa inyo mga paps. Ngayong araw, tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng wiper blades ng inyong Toyota Rush. Alam naman natin na malapit ng, or I think formally in-announce na ng Pag-asa na start na ng La Nina season, meaning rainy season na. At yung wiper blades natin, very critical yan, especially when you are driving during heavy rains. Lalo pagka hindi maiiwasan na maabutan kayo ng ulan sa kalsada, importante na in good or working condition po ang inyong wiper blade para makita nyo yung inyong dinadaanan for safety nyo at yung safety na rin ng nakapalibot sa inyo. Ang DIY na to, sobrang dali lang. Ang kailangan nyo lang is yung wiper blades na pangpapalit. Ang advisable na ipalit is syempre yung original kung gusto nyo ma-retain yung stock na looks. Pero pwede rin kayong bumili ng mga aftermarket na wiper blade. Ang una ko ituturo sa inyo guys is how to replace the rear wiper blades for your Toyota Rush. Wala kayong ibang kailangan na tools kundi yung wiper blades na inyong pagpapalit. So, para mapalitan yung wiper blades nung sa likod is siyempre kailangan yung dalawang kamay. But since medyo kailangan yung makita paano siya ginagawa, try ko siyang alisin using only one hand. Ang gagawin nyo guys is itutulak nyo to, ito, kagaya niyan, gaganyan position, and saka nyo ngayon itutulak to palabas. So, try natin ha. There you go. And that's it. Kung hindi ako nagkakamali, ang sukat nito guys is 12 inches. Yung mga universal guys na wiper blades pwede. Pero kung gusto nyo ma-retain yung stock looks, is hanap kayo ng genuine na Toyota. O pagka halimbawa, ito na yung bagong wiper blades, ilalapat nyo lang siya guys doon sa mismong parang hook. Tandaan nyo guys, isang kamay lang ito ginagamit ko ha. Mas madali ito kung dalawa. So, pag na-shoot na doon, ito, pupush nyo lang ng konti yan, papasok. There you go. And that's it. So that's it for me today guys. Sana meron kayo natutunan. Kung meron, bigyan nyo naman ng thumbs up yung video natin. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button because 81% po ng nanonood ng ating mga videos ay hindi po nagsusubscribe. I would appreciate it kung hit nyo po yung subscribe button. And also para makakita pa po kayo ng ibang DIY videos. Again guys, ang sukat nito ay 12 inches. Kung gusto nyo nga ma-retain yung looks, para inline siya dito sa cover, is genuine na Toyota yung bilhin nyo. At also guys, kung kailangan nyo po ng parts, accessories ng inyong sasakyan, visit my Shopee store. Link sa description section below. Again, Mark na pala ulit. Thank you so much for joining me today and hope to see you guys on our next video.